samahan niyo ako magpakain dito sa alaga kong baboy. Tara, kain ko to. Yan, masustansya to. Manok ko. Yan yung bahay ng baboy ko. Pagkain natin. Yan. Alam niya talaga. Ang dumi. Ang dumi ka. Ayan. Yan. Pagkain niya. Matamis kasi yan. Diba? Makain siya ng pinya. Kainin pa. Kainin mo. Sira na. Sinira ng unahin yung floor. Sarap na sarap siya. Sarap na sarap siya. Yan. Yan. Sarap na sarap. Namis yan eh. Tapos nandun yung kambing. Yung kambing. Nandun yung manok. Nandun yung manokan. Busin mo. Busin mo. Sarap na sarap. Natin dito. Hindi pa siya nag-hit. Matagal to nag-hit. Kain ka lang. Ubusin mo yan. Ubusin mo. Talagang maubos niya yan. Sarap na sarap. Sarap na sarap. Wala nang laman. Diba? Ang laman kasi dito na baligya na eh. So yan lang.